الحمد لله الكبير المتعال ذو العرش المجيد فاعل لما يريد، وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله سبحانه وتعالى عما يشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد. Mga agariami, akong mga watami, mga pwemi, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lagi dia na malayar nga si Iko Mukmin so oras as inian miyawsa o panakuntaman ko agaman yan agu awid akala mitutumpa si Iko agama isa alungan na mauri na mau masa iisa ko uman isa so kawyag-yagyan wandan yan tinusar na ayaw inianon kesumbag na so oras yan na inian miyaw sa wagama agyo tubo di malaon yarga o tandayo kaya pagintaw niyan po dito. Iman to na ayam niya gadang tanu malalim wala inibigay niyan rakit tanu yang kaiyak ini sampai kau yang buyur tanu sang kaiyak barakat na ulan-ulan. Sabab sa amay ka pagilayin tanu na kung pumimikiran ng tanu na makaparati kanu sa sangkaiya may po sa Ramadan na tanto madakla tungan na itanong bulayo ka tanong mapakaya ada penapdul ko mga pamilya tanong mapadisira namin yung bulayo ka tanong sang puta Ramadan na may po na iman to nagitano sira na pagkatigilan kamiyaw na siran sa giyang putuwaling kabo mga pumilin madakla mga pagarita no niya padagtano amin niyata na sabab sa giyong kutuwa kadro wala nadasira na mapad sang kutuwa ni buwasa sa giyong kutuwa anto nabay ni alungan na isni na YouTube asama na yan adadan abat tano sigurado kung ginawa tano sabat tano prautan sa giyong kaya Idul Fitr na aya sampurna yan na sumpo makatunto mga Ramadan na mapakaya mangkulawla aso kapupus o mga pamilya tanong nadan tanong sa pangingileniran asis tanong sa giyang kutuwak yalo apit na kanaan tanong giti so agaman tanong abiyaloy niya nagyang kaya Ramadan ulan-ulan nakasya sa kuya kusimbok wallah. So Nabi sallallahu alaihi wasallam na pagidot niya nagyang kutuwa tinampudian labo igira amyakaw ang kutuwa muri asa pulogo Ramadan igira na mag-i'tikaf sang kutuwa masjidian na tunganay niya no na pagidutan so panagutaman si kusimbas wallah na kanabas kaniyam agyutun so kalilid ko mga sahaba na taman ko mga darulong pairan na taman ko mga kamudaang kiran ulan-ulan na iya pamamakutan kakatataman subilangan ng mga gawin yan kay gira na dudu pulo ang siyaw gawin at tumyalikod inagumyanat pakalang kadimiraot sa 30 gawin na may pusoto na ayap manap na yung tanong na 10 agwis sa ulan-ulan ay ka-10 ulan-ulan naging kay Ramadan na din tanong katawan ulaladay as sunura si tanong sa dito eno tanong pamakupakot pakagi o pamakakapragun na kanaba matag kamusa ka apagkaragun siya balas
kakanda puluga na basta manamida da pulug na di matatandu pira kabusa ka aya katimblian na sumanga balas o simbo mumin sangkay Ramadan ko din yan kaprasarasay na aya pumatao utama na balas yan na Allah miyatir o Allah kaya sabutan ko nila o Nabi sallallahu alaihi wasallam kullu hasanati ya'maluha ibnu Adam tada'afa lahu min hasanatin tada'afa lahu min 'ashratin ila 700 dha'f sulang wano simba umumin sangkay ulan-ulan na Ramadan amala mga pipya na dirun itakatakan subalas yan sa ipon sa 10 tak na taman sa 700 tak tama sa din at tama na yan maana niyan na so tasbih ka asati man sangkay Ramadan gumiraw ka subhanallah nawaya balas yan kung mga ulan-ulan na satiman na aya minu-minu sa balas yan na 10 sa taman sa 700 tak na ino kabad na iuumplak na ino kay ni matatambang kung ino kabad na iupama na matatala apagili nakaadi iso ko nagyang kay abalas na baka duti ipraramiro nandaray nung ka kudi na matatambang kasagyang kaiyat etan tuwararan kaya nakamapyan illa siyama fa innahu li inuntab ati wala supwa sa karkaknanan supwa sana tanuding kakanabang karkayakir ko na swalla sulangan amalu mu'min ayam siya padun wala na su Ramadan wa ana ajizibi as-saknat di wala ibendiyang kaun malas sahadan sakyar genirkaw nasadun sakyang piding kaun nasadun sakya panagunta maning kaun nagukya panang gilaing kakulangan o pamakabatalo nagyutudun ikala abalas yan ang pagkakunakaw Allah wala ta'lamu nafsum ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jazaan bima kanu ya'malun di kataw no ginawa so pag umanon ay kasunor o ginawa niyan qurrat a'yun tungan ay kasunor kaylay umatan yan amay kumapandang yan nagyang kutaing balas sunu Allah na pumakakaparwa matay na ayad na ipatay niya nagyang kutwa kudam yan nakapimpiya ginawa walaula qadallahu li ahli aljannati alhayata lamatu farahan o pamaati ko nabi kada imasa daw wala as mga tao ko surga na disiran din pumatay kau yaguyag siran lamatu farahan na ibutadin kaya ipatayran nagyang kutwa kasus sunurak damiran kumasa akay layran kubalas ini pantag wala ko mga malira na mga pipil Allahu Akbar. Masya isa na miya guntong suminisampay so kawiyag-wiyagin sang kay Ramadan at dito miya kap Ramadan sa linang na kuntulabos wallah mapipiyad na ginaway pagaring kasakyan pakataban niya sa konsiyan es mayor na mayor pa mo nanganinsan na mapipiyad na ginawa niyan ugid na ayat dito mala amya ginawa niyan nagyang kukwataw makaw masadungan na mauri na ayamelay niyan nagyang balas ng mga malya na mapya ayaki asampor na iyan na ayamabanda mo kaylay mata niyan na sukad na niyan na Rabbul Alamin innakum sataraw na rabbakum ayanan matanat ni Nabi sallallahu alaihi wasallam kaylay niyo din subun talukad na niyo sa marayat kama taraw na hadihil qamar sa lagid o kapapandangaw kaylay niyo sang kaya ulan o kautuan la tumamuna fi ru'yatihi wid na di ka no makapugugugda ko papagilay niyo sisi ka sa Malaysia na may ilay ka sulan sisi ka sa Pekong na lagi din na may ilay ka mamusulan mapi anda ka na matatag usa ka na balagi do papagilay ako sa katawa-taw aya magilay ron ibarat na 1,000 sa 10,000 na makapugugda siya gina eno to siya pada wala asimba amal o ori panagiyang kaya puasa yada usahwatahu wa sarabahu wa ta'amahu li ajli sabab manatigo Allah sa ayak kaya rendanan yan ya talikudin yan
ulilinian kuminda darun ba yan nasa babrak ay gada kasagi ang takot panamiyakan na ay makna niyan na uman isa na tumbutan ng kasusunod o ginawa po diyan nasabab sa giyang kutwa babaya yan o Ramadan yan natiyalikudan yan nakapantag si Allah utiyalikudan yan sopang anang kanagusopang inuman udang-udang Ramadan sama pihak panamiya lapid na perprakyan nalialam yan ng kutwa panganang kan ko kakikinangalanan yan ng kakagiap sa paratian yan si Allah suwati ko Allah sukma muasa na doa kekuan yan akasusunod farhatun indal iftar isagi ang kutwa kasedep walungan nagkagedam umukmina bara puasa ang kutwa may ito aki akasusunod maka paratiya kanu sabab dia sumarunia wata akan abad ibu puasa nasagyawan igir asedep walungan kasiran ni maka ubay sang tamanga puncalan nagbaw igiran na masjid putunan kauman isa na sasapat niyan nagyang kutwa si silog pinanapuncalan na mabububaya siran daagay lang kabara puasa ba makaib Allahu Akbar labo igira ibarat na aya miyaluto nagyang kutwa baka pukaw sang kutwa bubayat yan sang kutwa pamanak panganang wa farhatun inda liqa'i rabbi ay kadua kasusunor nagyang kutwa kagdamya nakasusunor sakit anian bukad na niyan kapatiroon wallah si iku alungan namori ay nasaimun anda din sa mga bara puasa na mamanin disiran napakilakaan wallah ang kutwa paminto ano surga bituan sarayan napakasulid din siranun wallah na makasudun sulangwan ang mga bara puasa na lakban siranun sa didin apakasuldo na sa lakaw kiran na ayabo mata usagi ang tako mayran o alimu wallah nasudus wallah yan na ay pitero wallah natigyan wa idha ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira o pamatig wallah kamaileng ka so mga tao ko surga sang kutwa kapapadalmiran ko titwa kadadarandang na may leng ka so bit man na nakasusunod na gusto kapapadalmiran umala ka dati iyan na manay ni nagyang kaya Ramadan na ulan-ulan na apong panguyatan yan sa Muslim san ko kapanisakay o anto na ini mga simbok wala anda sabab nakagiaan na ubas saulan bulan na bakaw mas Ramadan ang kaumana ito kay magsuragun na ayan yan kapamisita sa giyang kaya dunia ayaki ay kadua na giyang kaya manusia namiya kabuba yumur kamiya kalbudag yung kutwa kapupatayo tao kaad na mili ka ang bubat-bubat-tuwa pamupuluan ng kutwa kamudan yan ami pipisu ka ng tabaran sunyan na ayaw minito ka na lumiyat ka at tango yan na dito para ura ka ng Diyos punta no kaya tuturugan na pakaulo na niyan sa pamaklawan niyan si darunong ba yan napaganiya gawin na disiran disingan kagilo kagawi na minisung kuda na pasyan sa miyakatano miyapita na mamimik na punggula si karumanian ainangin na paganego inapisinga siran kapatad maniran guni po di siran ginawa o raga ang mangudamang siyan miya gagawi nasiyaki uto nasi makaulo na sang utamariga lupa nasida ni uto nasi miga ulo na niran kagi o paganego nanda man hindi ka kapamakot imya ka ba yung murso dunia na miya ka unuto na miya ka kampute ikaw yung unuto so aki so mga sahabat to Nabi sallallahu alaihi wasallam na ulaw-ulay ra nagyang kanan nakasir sa kuya igira aad na miya si mauwi sa asimbo di na milalawan yan na din ipakapi ginawa niya no din yan kapalawalawan niyang kutwa amalamapi ang kutwa pagano si inyo karangan sa adun penatalo katawa mga mama aayak yaw pakatangkiran na sudin sunabi sallallahu alaihi wasallam pelawan niran sa simba sa tigiran anton ari mga simbaw Nabi sallallahu alaihi wasallam sa kaniyan na Nabi matatang kadataw ko surga
na sakatan na ditan o katawan mantong na ikurian rakatan ino hariat bigyan pagi kecatan sa lawan nantan natigang ko tatalaw katawa mga sahab away digang kaya isaw na sakna kiat tigyan na aya pagumbulan na kana amalak na ipalaw na kana Nabi sallallahu alaihi wasallam na sa kaniyan na miyang mga Roma aso nabi ko kay wapat yan na 10 mga darug iyan na binigan at yan miyang mga Roma nasa kanagi at tigin nasa kasi iniwali ako din nagpangaroma kaansiran di ko alang at tigin ang kapsim ko Allah pakaputus na kanon mapihan to na imiyaswa oy kakagiamay ka upmana miya kabangong kasolay na nagisurukan no mata kana pagala to ko simbang ka Allah niya ko na kay pangaroma kana kanakalawan ni sunabi digang ko tayo saw na tuwaki at tigin sunabi sallallahu alaihi wasallam na ulaw-ulan yan na ad imam wasa sa mga sunna si kumang ayamul tasrif o ayamul bi so isni na gusto kamis na puro kabuki at tigin sunag sa kanaki at tigin na siya kasi inyo street igirabu edu buka na ayaw ko buka na tama sa kapatayan na bukas ako at tigagiyang kaya isaw asa kanaki mamuna sunabi sallallahu alaihi wasallam na di melepas yung buhay katahan sa tahajud Ugid na pagpakaturo sa kanagi at tigin na street andit ni kapakasubay nga sa isa na street at taman sa pagbangan na yung pagpakaturo na pruko kusuju na pruko ako doon malo na ka manutop pamimikiran na ayat na palaw na niran na sunabi sallallahu alaihi wasallam inaokyat talapan ng sirano na kakagiyab niya kasubra agyang kuwa pamanananan na subayran kasunabi sallallahu alaihi wasallam iladiwan ako di misungkad so simba si ko kinitad niyanon na upama kapira na miya kakapilid ang tuwa na berian oay kudi na kiadaan sa corona kiadaan sa hari na dini po masa kami boleh paltek dia na matutuwa na ginan ni ulaw-ulaw mga sahaba ay giraat na miyang gulaw-ulaw padiya na amalya na mapya na dito nagkaparo din yan kalawan lagi dagi ang kutagazwat ahod adil kuno ko mga sahaba asiran itude po pagipat ko mga ripoy ud na itigagi ang kaya isaw na ayat yaso anta na sumbayang at tigin manay sa sunat na makapasalita na man isa na pangni na aminaw isa so pangniyo pediyen ginaginan day mapya misumbayang agi ang kaya isaw agi makapasad namin dua na ininbuan niya natigin na Allah mapit at tigin na ba kami makapatumuha gugiyang kaya mga muslik na panganing por kaayad na misyo nga taknon na sunso argay no ni kapakit dawa weda tigin naman na inabugan karak na lama-lama asak ni makapatay ro ang mabaluya bantuan na kanraka guminaraw kay isaw na amin misyong bayang agiyang kaya isaw na oriyan niya na bindu sa tigin na Allah na mapita na uba kami makapido ang gugiyang kaya mga muslik na panganing kurka din na ayami sangat takanon na so titun argayanon abas si kursa ni amama napakit dawa na panganing kurka masapilyan nun sungirungakan na masapilyan nun sumban at tangilako na makauma ko sa hadapan kanubang karak ng pag-isin so tangilako kung sungirungakan na ayap dirung kurka na miya sapilon sa sabab sa lalaka na miya kagidaw sa sahabay Allah na umabya so panganiyag yang pagariyakan na dito panganiyakan miyapita na din sibatang kutwa panganiran sa gyudod ni miyawlaw la kaya sapila na siya kito sambon at tangila ago kaya sapila na sangiro na siya kito na miyapatay niyan mapumini sibang yan sa gina ni ulaw-ulaw mga sahaba adi siran di siya sa kuya sa kamay nagyang kaya Ramadan na ulan-ulan na iya kasya sa kuya oay ay uman isa kinang gawin niyan na ginawa niyan sang kaya ulan-ulan katan tuwa o pamanamala apan tagi na balas pamimikiran ng kaman nagibo buka ang kakuli mamuasa nasadin sa imbalas sunwala na timbangan niyan na imbugay niya neraka ibarat na miya kasid ka kasasasapi asagin na ayamya kateng kaso nasapulo siran isang kamalayo ko asa salawan na sumya ka na ayam niya kuwang ka na balas aramada na sapun agwisa kaso sapun amya katengkas aguyang putwar Allah na ayap na riyo kami
anto na ini milutang sa isa kasak amargas nasirad na isa ka pamilya asapulo siran na taman sa kapaka bukataw na iplapisiran na giyang kuto pamananip kayo ka na ay kala mga dayaw pamanakukuwang aramadan ka gina kasi sa kuyak ini sa amad o na so Nabi sallallahu alaihi wasallam na pada mga insan na niyan sa giyang kaya umma natigya nataahabu fa innar rahila qarib uppenini mo kanul amataan na supang ganati tanusang ka dunia na may akaran ato na clarif neo naka lumata ka atang ko ka uppenini mo kanul na kamataan na supang ganati tanusang ka dunia na may akaran ka tuwalin tanus sa alungan na mo takan na manariyo bagiti kuwi nga tanong kami kakampak-kampak kay oras tanusi kaso makapagumursi sa kalawanan sumagatos ragun na piyagitong sa giyang kutwa aya aso sa alungan na mauri na sangkipurag at timbangyan sa dunia na ayabukyan taga ng mga ulama na duwid wa kami nuto sa bumidyo ang pagatos ang kasirag upanini mo kanod na tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam kamataan na sukang ganatan tanong pagawaan tanong dunia ganatan tanuron sumanga darudupa na sumanga muriyatawan lagi dito sa pangingilayan usok kada to na usok pirasa-rasa na kakawasaan na ka kay nuwari ita mo kakaasabu sa miyakan na kaw dito miyad wallah yabna adam malaka fi malik illa ma akalta minhu fa afnait wa ma labista minhu fa ablait wa ma tasaddaqta minha fa abqait wa ma siwa dhalika fali ghairi ay manusia na daman na mapugin nakaku pirasa-rasa nakatamu ka arwah kumiyakan na kaun amisenaw nanu usumian ditar kaun na miyaulay paganay ka pamasaan sunditar na kanading kadang pakai isa nakaamay ka makron at kainairan na plans ang karak na iyak durian nun namin buluyat tuwak namin buluyat trapo na tama sa kalipatan na kadibsubang kalaaka pangudang ka at tiriling mga luks wama tasaddaqta minha fa abqait na ay katalwar ka kutamu panas sumini magayan kaon ako wallah mini pangaling daw kaon sa mga tumanay kanag sa mga tawa kapipiluan agiti tiyatap ka amyalam doon sa ginawang ka nasusala kauro na tigo wala adang kamakan nadang kamanditan nadang kamisid ka nakaki na nusala kaur ka amatay ka amanok pa namang udang-uda si karumang ka naligira na sigin si imami kung pumakay kubun sa mata ayap pa na si kabuat na mo si sulutan naigda ka namin ibaga ka na montero ay di sinamat narakat tigo Allah sala kaur ka nauwad na walayin ka, at na isisibay ikaw na kwarto ay irkonan. Ubar ka na pagpangasa, kasaragong tuwaragong, na kaulita arwak na pagti arwak na panalikudang kadan, kasa ka na nakipingang kabakari bamit, walaw sa pantalaan. Nasa lakaw manaliis nga iidaan niyo. Nasa lakaw manalin yan di musawira. Nauda ka mapadukudi manisya kaya di mamakupakot sa amalya na mapia mapabalutuyan sa randahan na kargan na ayabu mi alabaka na sa mga luwati mini ikatakakiran labo puno miyang araw titingan na kada ito na sabitan pito ko iyakin na uman na ibentala ka mga batar nari kaya lutuan lagi disiran utomya paya di malilang napasalan niya ito tapay diyan nabupuan niyan miya sepata kaya burundingan hindi ka nabukarasing ka ohay kasiyong tanantan Apagam paganayak gelanay kulawas manusia nasutian yang kaya malamok. Nabangali kuda miyakat datro. Uso mata. Nasumul kasi ya superior na batar na mumputa si nakyo litulita kami alangan yan ang kaya utas. Na uda simbok wallah. Kada mapat kulyanis siya kay sa malamapya. Ohay. Na di sisinga-singa si karumanian. Ohay. Kakya baguman siya kinyalok sa bawah. Suwal lang. Nah,
Pagi sa kanod na tigo na bikamataan na so kapagaway tanong ko dunya na miya kasip kami na din so mga padetano. Watazawwadu fa inna safara ba'id. Na pagi sa kanod sa lutuyo ka giyang kaayan dulagang tanong natantod na mawatan na ilalag. Apung ka sa dunia nagtuguling ka kukubo. Na ubar ka na pupangasa na ayam na mati kau yang gumano siya nagyang ka nakakatag pinakukubo. So Nabi sallallahu alaihi wasallam na miya ka naman na mapulo agot taluragun akapun ginawa niya na sa dunia na sa maneh na miya ka sang gibo mo subarapat na to sarabu sang kanahayat al barzakhiya. Oy. Ayakati ayamati ku kau yaguy tanong kau yaguy gang kay anggota tanong nagiya ka pumpuloy tanwa lagay saulo. Anto na so ituturo ng mga tagalog bungo. Oy. May betada giyang kaya ulo na lagi limit. Oh, na magandud sa manusia kung baka asalian at kapi kulupa. Oy, nakalipatan wanto na ibang insanian. Kagiyang puto alagay sa ulo Amerika na pakapagubay na gusto lagay sa ulo maranaw na malagi. Kapalay ang irong. Nada amata, ada biruron, nada bulkadun, nada aperoton. Oy, nada abulawibok, nada amay tamibok, nada akurot. Oy, nada po pawan naka magandun sa paasa lagi-lagi. Nagiti mati ayama na niyan na oras sa manusia agiyang putwa kagat tawin ko hayatan barzakhiya o yang sagiyang kanada kubo. Na ginan mga tanan na palayagin na ayaki asampur na iyan. Nagyang kanana alungan na mori kagibo ang putwa di ikatinut tanor. Ang putwa kadan denu ina denu wala ang mga manusia na ayakatinian na 50,000 ragun ta'rujul malaikat war ruhu fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana yang putwa 50,000 ragun na manis salungan nasang ragun sa dunia nagipi katig yang putwa dikatanutan ragu yang putwa kagaganda yung hukuman ruhu 50,000 ragun 50,000 sana 50 uragun na umanis sa lunganon na sang uragun na sa kanut ni pamimikiran sang kubakat ini. Na mapasaduto na inaman dito sa yaumul akhirah gaw iya muri-muri kakagi adid na nayaw na kapusan niya. Na inuso Nabi sallallahu alaihi wasallam na tatatap niya na tumagi ang kay umat niya sa sesakuya kanut. Kamu masama pinag sumataniw na inauli ka doon makakulingan. Sabalagi dari o kasatura na ino siya matakay manto na ipapamumapita. Ha? Dasamat nga, manay sagawi. Hindi na parang amini suunang putwa o kumanasuungan niya na ingkod. Naudaw kasuko din na suunon. Nayaman na niya na pundenon na pakaskaswinon. Nagupun ayam masuk lagi ang kaenyawa. Nabat kagaaw pa ba na napakakaswinon na buruman. Yan na ni masuk sa ayat. Giyan kay Ramadan na ulan-ulan na iya kasya sa kuyas amal. Namus sa imi ibadatun. Gibo ang kutwa katuruga ko di mamuasa. Nasimba wasuntuhu tasbihun. Nagyang kutwa kakapamadiyan na kanapupagpanasbih. Kanabadiitiru na ipagitong mga malaikat. Tapupagpanasbih. Nasutasbih yan. Namudaafatun. Subalas yan. Nag-itirtak penwala yang tabalas yan. Aw, nabahad na yung upama na tatalmisay ga na dumiyong kusuya paakaw tadilan di isya koon. Allahu Akbar walillahil hamd. O pagkarata ginawang ka, gira ami yung masuk alungan na purpis, nas kanada purpis yan. Na emak na dia daging kaya miya kako sa purpis na makaw man na buwas sa pipi. Kamal amia sukat yan. Nas kada purpis yan, na buwas sa ngingi, kada amia sukat yan. Na ungari karata ginawang ka. Lagi dagi yang kaya upama nakapu sa giyang kaya pamamagayan na parin ang Pilipinas ang kana mga wangitatan sa ground zero. 70,000 na ay gada ka ko na walay niyan ruwa daw makakuha. Na ay gada kami kamakaw mataw sa alungan na mauri. Ada pagari, nada karuma, nada anganis sa nagpinduda na kaginawang kapumalak na lada na kay malimo. Asap sa miya pasadka, nagitubo di upama nagpinduda na ka. Nagina sa kanwa mga wata miya mga raga. Mangay karita na miya mga nguda. Na uban niyo pikiray ba tigiwa so kapatay na mga tampan ka piray dapat na pagtuyang ipan namin pipili na dun.
Uwan. Na. Dito ba, giyang kaya ulan-ulan na Ramadan na, baga mayroon na ulan-ulan na eh. At kung biyat na niya na giyang kaya umma, sang kutwa kasi sa kuya malamapya, kakagya aaya kapragu sinak na bakang buso ka, kakapragu na kandyo puluga, aaya mo ang mata sa giyang kutwa balasyan. Naswallah. Ay ikadua, nagyang kaya Ramadan na ulan-ulan na iyak ang bayurantang wala o simba siya tadi. Mana niyan na prantang nakaginawang kakwala mape kapak kagagada mo kasamarkan na tigir na kadnuto kakagi amit paya ka sa tarutok si iko kabaya o kadna ka. Sumiyanggar ka na sa sumbali, ya Allah na ato na ikabaya ka. Saan kaya pa ka ang Ramadan? Natigo Allah, ad akakan nad akainom manisan. Si ko ini sapa, natigo ya Allah, na yamamakin na inunutan. Sagyang pakabasatan o mapiyam ya lapid na perprakasaw mo sa kukawaw. Na sabab sagyang kutwa kambiran tan si ko Allah, na siya barkadnuto. Why? Kakagya, apmitang ka ang kaya Ramadan. San ko kabaloyin ka, ikutut kumungunutan, kubayuran tang sa tarukot sukwal. Malun ka man pa'y may kiranasok yung bayuran tang Ibrahim alaihi salam. Amay kapmataanan na ka naman uba aya. Kaya tiguraran ng kutwa, padangyan, garangan ng kutwa kampilan yan na suling Ismail alaihi salam ka ipapaarpo iwallah. Wid na ayam mataan na ayam pitigura na giyang kutwa garangan o kampilan o Ibrahim alaihi salam na sububaya kabaya o Ibrahim alaihi salam kakagiyaan makadapapay naguan makadalayan sa tarukot wallah kung ano na subuan yan na dun na banta surut dun na banta rekor kapalay banta surut sa sadin sa kabaya wallah na dun Ibrahim alaihi salam na ginan ikadu at imbitan Ramadan isa giyang kayaw kuma na umma mabalik sila na titwad katapapay si Allah. So mga ulama akinilala sila na dunia si iku ilmu kuagama na ayakat tiriran sang kana ibadah natiran al ibadatu yatadallulu lillahi mahabbatan wa ta'ziman ayapat tiraw na simba naginan sukan dinirundan naginan so kaprantarantang, naginan so o pamanak, kapangunutan sa tarukot si ikwala, sa babayak wala, naguslasla si ikwala. Yang kana ibadah na ayat dito, manto ka maananan, nagyang kutwa kambuluyan ka sa ginawang ka, at dito uripan, abd, nagyang ka na abd, nagyana ni daalagi dia na malaiyar ang ngaran si ikwala kasto Nabi sallallahu alaihi wasallam to kaya pakapirajan yanon nakanaba ay ni betulyanon na Muhammad kaay ni betulyanon na abd subhanalladzi asra bi abdihi laylan min al masjidil haram ila al masjidil aqsa kaya kapangalamyan surip niya na si Muhammad ay petiro na abd nalialak panganyan so kabaya o ginawa niyan piyakap pamakmuyan so kabaya o ginawa niyan na ayap piyakap pamatas yan na so kabaya o Allah giti dito man ana uripan abd uripan makna niyan na ayap ko na petiro na simba na ginan so kandidirundan si ikwala ababaya si ikwala wa ta'ziman naguslasla si ikwala. Nagyang ka na nakaadlo babaya o oripan ni si ikwala nagyanan ikinanglan na mambiatas san uman isa suginawan yan sandin galiday agupon kapantag kapatay sumanusya asupuso yan na ayam malaon na subabay ayan kwala na miyatang kadaos kanyan na mainaming buloy aputri mamutri ko surga na pamakas kanyan na dadu na mimbuloy ayaminus na radio ko desi ko surga owan yan ayam anan yan na adna sa kato mama iniisiyang ko Nabi sallallahu alaihi wasallam o anday ka pa o mo bangkit
Tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam, inong kapag isinasuwang kita ka, anto na ay ititiya ka pakaw na amal ka. Tigin na dito. Ay mata na tigin na. Ay mo akato na kan ay titiya ka pakan sa kapakaw mo bang kita dito di so alungan na mo rin na subabay ako wala ko subabay akan raka. Na inalaga na kalas Nabi sa tigin. Al-mar'u ma'aman ahab. Sukri penasar na sa pagkabubayaan niya, nawayag na wala na ayan niya namin pagkabuda sa pagkabubayaan niya. Now, kapan tagi ka kapatay, at pagkabubayaan ka na suwal agus sunabim ka, malarkad niya arga si karumang ka, ayak niyang buta no kaso sunuro ginawang ka, agus sumangawata, kanagus tindong, kanagus kadato ka, uwi, nakalalang kuluban siran, bubaya ka, wala, o kapan tagi karo kapatay na miya bukur ka. Sa alungan na mo rin at ginuwala sa mga tawa pagkabubayaon. Sa tiluan niyan siran sa antay pagkabubayara ko. Agus sa mga tawa akyabubayaan niyan so pagarina na Muslim sa pantagarakan kaiman ito na po kasirungan na kansiran. Sang kaya sirun-sirunga agyo po sumas sa amato tulos sa alungan at taman-taman niya ng mga tawa. Giyaman na riyagi ang kanabubaya ko wala na isa na nakisul daw ko surga sa kanaba ayabu ang isulid o ripan ko surga anamitab-tab simban yan padunag yung kanabubaya si wala nakasabab pananan sa kapakasulid o ripan si ko surga may kaysa naan namin ang kulawla mga ibarat yan yang kutuwa sa katawa dato na miya pikirian anda dala kawan niya yang kutuwa mga tao niyan upama na ikiipyan wanto na ay masuswairan na ayap paganaya ibentelian na sa mga taribaso na nanakagidukawan na sukma sa mga tao sa padin mga padagang so gumamasaan na si imyaning gapusan ko mga patubs na ayan niyan kapakaw masakili daragat na adna sa katawa mamaapatos amya tabu ayan niyan kapdungko na milay niya ng kutadato na sulinsukya kilalaan niya nun naming gaga na mamura na kagya makadungko na daniyan mapakasagat sa uwang yan na miyak palagwin niya na sudato adin yan ngampo sa mga ngarap sa tinahay dato akan na isenariat kinay ni pakapi ginawa ko kinibuntalan na kar kami sa iyang kumanadar pa sa usa isa sisi kami sa ginawang pa nataman sa mili udah to ako po makaturo na luang kutwa sa kato mamapatubs na tigin na hayda ko kahit to kakiatigin yung pura kaulana ad-agay idag ko asda idag atigin naman ay na ad-na kiatigin namin ako asda na din kabad na anto na datang kay kabod sa sulit namin po amaw to na kinuha niya so sada iyan na miya kay pito oy miya kay pito asda ubod na rin to bunti ang ta miha abad iti na ini bagay niya na sada to ini na anto na rin upama na video ng wadat ya dingilan niya nagyang kaya sekretary niyan paniniurat niya nagtigin na buging karakan sa Santi Budirham bigan niya sa Santi Budirham. Ayat pa kayo, ay arga ang kutwa bunti niya na Santi Budirham. Biyang kutwa Santi Budirham naging puso ungaw. Ilayo dato sa kapagkabubayan niya. Na miya nalamat ng kutwa patubs na ayan niya nakiyatalikod na miya kareo karuman niyan. Ginaya kata koronat bigyan na malantay sa pamikiran. Ito ka din ang akala mamaw ko. Kaya ba yun ako ng bunti niyan sa Santi Budirham. Ginailaman at tigin naman na iran. Kana uba ayap ya masako nagyang kaiyas iya namiya kay ito. Ayap iya dang koron nagyang putwak kele ako sa kapagtubay din yan. Ginaway na ayap kapya niya na makakasuyakan makuwang kasusan kung kami pagingaw na nga nagsiya. Nakagigiran na sa mga dato na diran na garaw bayran na anto na abay ni. Di tari maaso pantuno ba yo bayran na paso buat bigang kay abog basa na miya ka tigit-tigilit ng kuta dato sa tigyan ay
Sakat to mama nakaswi ka manariat yan nakapag-isip na kansaka. Anak ko pinaswi nagyang utwa patog sa tingin na dato akan na Anthony pero nakarak. Tingin nagyang kaayas kari. Anto na inias kakagiging kaayamit tapi akan na iniis iyan Anton inias na tingin nagyang ang kaayas ini bagayakan rekana mibibida ini kumakas kagi isos di mama na di babay kakagi ipitiro ng kutabay na isin na kaunong mama na utiruan niya na mama na tiruan ko na bukan nakasopera ka na nabubaya na tiruan niya nabubaya tiga apa maas luba na ay ini subagang kutong mana biya tigin mana idatu so adi mama na di babay kaya no akan kay di bagay tigin nakakagi iya ko mga ada tigin ko kada to umanil karakam sasan ada ini anak ya talikod na niya makalap mana mata ang kutaba itu kinalalalong nga kabisagi ang kaya di ketutungan dar niya sa kalayan nilo ano man kaya akalan niya naraka bigyan na pakamboy ang wadat bigyan na yun kasi pada ako na sa kabaya ka at tungan na yakot na kaya sanangan sa kikusto at biro yan gaanan ta sa Diyos ang kutwa mamaso awang yan na ipupuro yan na limayan yan, ako pumayabayan yan, ang kutwa dato sa tinahay dato akan na, kuda sa kurka ka, malaw dako, manakaw na masukatak. Da kahit teriyang kutwa mamanaad na, salada dirhama, padsang kuta 2,000 dirhama, miyakwan yan, amin ipasi kasaragat. Namiyaw nugro, kasinsili, tinipuan yan. Na makatatantang sudat, ginamya tayo mamay ni kami kadalang-dalamang kaya sininabiyan. Agi ako dito pa kambuat nami kriyang kutabay sa tigyan na. Deron tabaswe no kakiswa-swa sa mamana na buntungan naman na kakatanap isigira niya ng kanas salada din may nay imala mi ako niya na pirak. Agi kaya makagmo siya kaya tunay tutungkulian so salada dirham. Amyamang kita surugo sang irong yan agud tangilan yan. Kami kadalang-dalam. Na ada makategra sudah tu namanya kapay niyan dungko ka manariat tigin nakapag na kansaka nabad ni makasini sa tigin napakaplapas akong kadaan kabakam mau pa napasak agi makaplapas siya kito na piuran niya sowang yan na dumiyong na tumipad na sumiyong kuda sa tigang kuta dato ay nung karisin ba agyang kananas salada dirham bang kabuda patay na nangina tigin na 2,000 ba na riyan ako ang dirham natigin na dato na pamamakin kang atigin ng kaya sabab mata na kaya atigin nakakanabay ini silbakan sang kaya dirham na ba suargo yan nakapirad na rin salada dirham Aya kaya mataan na po ko kapag kababayayakan ra kana ilayang kamanari at tigina dirham ay kami tutulado na para sa ay daw na diya kana kaya tigin naman ay karoba tangis sa abong talakasang kauto di dalam ato nahuba ka na tudi at tigin naman ay so para sa naman lulupit sa giyang uto at urat tigin naman ay why napisubilan na kanon sa sabab po sa babayakan ra ka niya kasagad di sudat nami at pero ako sekretary niyan alawan na awiditan mapila inaw na pagod na karakan sa kaya sa katao mama Allahu Akbar walillahil hamd layamanan yan namin ibugay niya noon na sabab sa giyang kutwa babayang kutwa patog sa giyang kutwa sa katao dati na sulangan na upaman awidira na pirak na ibugay na noon ay gida kami kaya na kababayan ka na suwallah ay kalamangaday ay ibugay niya naraka bay sa kasaku adirham Allahu Akbar walillahil hamd giyabong kutwa saktiman pamumulan si surga na apitiro Nabi sallallahu alaihi wasallam inna fil jannati lasajaratan yasirur rakibu fi zilliha mi'ata amin ma yaqta'uha giyabong kutwa sapo na pamumulan ko surga na ayak ablangang kutwa karinim para kanu mga sapakyan na magatos ragu na itarapas sa dilapasan ni kapalalaw yung muda na dinian makatasang kutwa ablangang kutwa kumanak agagedan ko mga sapakyan yang kutwa kayo na sa kapuhati abo ahlil janna as sumangaraon yan nagitut ni mga ditar no surga o pamanaad na mga adiyakito no pamakasadunian ad na mga kami sitaw na mga parutod lawan na pisusunan ng ditar
na umampan isat ti manawarna na din aparisyan lagi diyan upama kaad na marigoon na dud na marigoon na uwad na upama na binaningon na dud na binaningon na salakaw sa din sa kada kaduraon yan na kada lang putwa susunan awarnan yan Allah yang putwa mga sapakyan takhruju min akmamiha ulan yang putwa mga sapakyan na adna kisah sambiru na mga impulawan Allahu Akbar sa sapong putwa pamumulan ay bigay ka wallah giyang putaungan yan na uman rupun sang puta mga uman yan na kasambian sa salakawaw nga taftaku an 72 lawnan min at-ta'am asapul aku 2 kuras na uman isa kurasun na sa susunit ta'am Allahu Akbar walillahi na kanabag yung tubo kaadong penakuda sa giyang puto at tagyan la tabulu atarot akana bapupakasong sa gadago kana bapupakasong sa dis na andi ka pakakuda kaon na sadin sa kabayakan narong kanyan ipagantap Allahu Akbar katuha kadramatil basar asumakay sanyan malakad na sadin sa kernan ko kay daw matangka nagibi kaganian papaar kay kapuro yan na ipapaar ka kababayan na bariyo doy sa kasako adirham na wariyom yang baya ama mo to sang putwa kaya ko anin sang putwa pakalangkad di makad ako sa sako na ayak kuno ba ay ibigay ka wala papiya kigibong putwa sa na pamumulan ohay ako giyang putwa maganto sa katawa mga baiko surga ami susurat ko beniran ang putwa ngaran may penderul pairan ako may susurat sang putwa ligiran sungaran may penderul pairan lam yatmithun na insong qablahum wala jan adidna ki abaw na miya kakri da abaw na miya katiks ajin manusia aba miyaw na anang putat itu ami pendayo yan na umit pumpudayo Allahu Akbar yang patabay si iko surga law anna mara'atan min ahli jannati tala'at ila al-ard lamala'at al-ard min rihil misk wala adhabat daw asyamsi wal qamar ibu ang kutay saun na pamakabad makarungaw sa dunia amat tabulot-tulot to adalam na kesinduan yan sa pagalatan ng langit ang sulupa na tinungan yan na sa ulan na udaw-udaw na yada tinungan yan na sa alungan nagwibot at tigo nabi ayadin ayam na yan na ipagumbo o pagalatan langit ang sulupa na so panayong yung puto pamana kamutian ay ganda ka Allahu Akbar walillahi alhamd na ayaw mo mapanggustong kaon na miya kayo dito kagimong ko tababaya kasi ko Allah ako makanbiya na so kabaya ka gusto kabaya o Allah na ayang katelikudan so kabaya ginawang ka na ayang ka ayaw na niyan na piyakap pamundas na so kabaya o Allah kapantagang kaon na kapatay minisampay ka kung lagi diyan akad tugubyan na kung lagi diyan nakapakapas naginan ang mga buwan na Ramadan ang buluy tanong ori penagtutu at taruto so katalayang yan naguso ka sa sanggerian sa sumbali si wala abuntalak ang bayuran tangas sa din sa kabay wala naroon din matay mawyak muslim ori pinapa yan na ayay katlo nagyang kaya Ramadan na ulan-ulan na iya pagumpian niya nagyang kaya masulan ng kaya manusia akagyes isa mataan na sumanarisualan naknao kaya pilenian na sumapayag ito inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ila amwalikum wala ila ahsabikum wala yanzuru ila qulubikum amalikum kana uba iya pagilayaw wala na sumapayag sa anto na mga bundalyo inwari mire kano kari abulag o arabo ka asumpaan no maranaw ka bulakad winsi ka kaapiro takdi kung kana ubaya pagilayaw wala na antay malarakan no itamo lagi denan kung kana ubaya pagilayaw wala na antay malarakan no banginsa di tawginan ni pagilayaw wala na adu akapumpuba niya Antonimia suwata apangit na Antonimia suwata o paman abapian niya nagisigalitan ada na Antonimia suwata abapia sa radio muda na dataw na rautan sabab ko kaun tulwala na ayapaparulan yan ako papatangan yan na sumanga puso iwat gunabi
nagusukit kita di mga gadabukyo. Ay mana niyan, na ayak pagilay, na antun imasul no manusia, kakagimata na sa manusia, nasa din sa buntal masulan niyan, na paratekan sa gipuskan. Pag nairon na andid ni kakinang kinamumasa, makan biya suruh ni aguso akira, na ilayang kadun ko antun ay dar manusia kagipud ni gumaw. Aayan niyan may pasura, nag-ayang kakasipat, aayan niyan tilag no karya. Maka ibarat sa giyang kutwa ko din na sang kutwa paganayak kinidatulan nun. Naabapian ito nga ay hindi yung nakasatiga ginanaki na maragakit. O ayaw di na makalap ko agi ananaylaw. Gina na subag mo maragos. Wait na andit ni kasarasiwang kutwa kadgiya na mamagigat ang kutwa kayaw niyan. Nandugid kandidi. Nasiput nasa din sandud na ayan niyan. Ayong kada nakaginan ni maulaw na. Mapiyagi ang kutwa panday, barat nabigan siya kito sa sagat tada kayo, ako bigan sa mandaw, di na gabas. Napapakiti daw na kao nakasadin sa sisi ko puso yan, nag-yuti ko yan sang takot daw niya. Kupo na yung mapipikir yan, nandugiwa, na andun di kakapos siya, nagugulay dugiwa. O di na yung mapipikir yan, nung pamanasya ako da, nag-yuto doon. Napalmi ka na kadang, o doon na mapipikir yan, napumbalo yung palayan inupi. Bendegapos. Nagina na sumanusia, mapian to na yung galabak niyan, nasa sa sisi ko puso yan, nagigito yan. Na yun ako may salatataw na asi ko paganaya kinitik ko ron ako paninindig ko kipri pagad ako kamaradi ka o ingat. Naayamala na so kabaton sa kababawan o kapakang bulinay sa tarotok ko para no agama. Naguso ka pranti nga pala ko kablarubangan sa muro. Naad na mga top yang adadayuan ko kapanalan sa tumuan. Kasong bataluan sa riguan durunan sa tumuan. Wida kagaya. Apo nasagba ang putwa. Matatago sang putwa masulaniran. Supusiran. Namisilim patusiran. Nakagaya makatanasiran. Nasa malakan niyang. Asa suluduniran. Si Ferdinand Marcos. Miyakaw masiran. Nasa lakaw abuntal amabutan. Giyang kay Ramadan na pagumpian niya na giyang kay masul no manusia sa ayabun talian na beluing kanya na mapian da kada matatag na diden getang kung subarat yang kapwala kakagya amit dugudi ang kuta masul. Sa lagi do ibarat na sisiga ko kwarto adna mga panganang karon adna refrigerator no pama adna mga sagingon na sangkot oras na buribisang kadna ating ako po pumanabada na siya sa puto na kasawos na dito sa wali ka sa kabu. Na inauna di ka po karaw ubakaw na malo siya sarap-sarap. Kakagi akataw nakaapila yung kawala na baka din nagkuwan. Kakagi amiyat yung so Ramadan. Nakataw nakadabala siya. Napakapulisun na karaw ka, pulisun na kagi yung kutaw mas ka. Sa din ka pakapungutaraan so kabaya ka. Gito ni ka pimpiw yung Ramadan sa giyang masulan ka. Na ay ganda ka upama, agiyang kaayang pagtaw, nang buloy ay titud na abat ng ramurito Ramadan. Ayang mabaloy, adimat yan nagumapulat ti ko yan sang kayan lamba ko kawyag-yagyan na sumangan doon Ramadan na ay tama ng mga deka ko tamat tanong kumamis akapagintaw sa ito. Datanong na kimamatay, na miyata ang tanong sumamis akapagintaw pa makabat tanong may bulalan sumangan duwan agiyang kaya Ramadan. Apad sa giyang kuta upamanan duwan yan nakita no na yang kuta kaya teroon na di pumaanan yan na ubad na kiapo kaw maamaki kunduwa sarkan agu makipopular ka na wakaw na may suwaswa sa teroon ka na hindi ako kinikwasan na di ako kakiswaso. Ay kada ako miyari batasit pagaring ka nagtengad kaminsan sa miya mangibula sa dayan sa miya katero seni kasik puta puso ka na dakon miswaswa kapiyakan pas na ugyuti makadamagi ang kaya mga Muslim sa giyang kaya minso pala piyakin ibu giyang apamana duran na antunay kaulawla aki amakapisi mga kakagiaw manisa na mamapan niya na sopti na pananang gila niya no baad na matiro yan na ikasik butang kutapos pagarin niya.
Agi po inindo no Ramadan sa ko dan bayo miya kasawlan. Na yang kaya upamana sa dun sa liwan na gagiyang kaya puso nagyuto din kalaiyarga o uripan sa pangingilayan wala nagugyutod ni karaninyan si wala nagilagyang kutuwa anto na ba ini sa katawa mama aarabi tao sang kutuwa mga kabukidan at taga katasan at mga lokostan sumiyong sa maka kung paganay pa na sa Islam na tumatap na isa langit sa kilida kaaba apong giraw aya kari masulo yan na pagpangaulog miyatabu sa Nabi sallallahu alaihi wasallam na ditawap na miyan ginagiyang kaya sa kato mama ama murapura abukyan na makapupun sa giyang kuta mga katasan na pong giraw aya karim asulo yan na pumakataga na tinindi ko na bisang kaya talikudan yan na guminiraw mamu aya karim kadnang kuwa maginawa iya dingila ng kutwa sa kato mama na inawaan yan nasi ikman sumiyong ko sa wal araw kaaba na panggiraw manaya karim na mitawa man sunabi na ayan yan ang kaya umaan at tinindi yung pansa talikudan na guminiraw mamu nabiyaya karim iya dingila ng kutwa sa kato mama natigyan amata natigyan wala ka upamakadiso kata idubuntal ka naguso kay ilaya ko sa kapanaduberadat ka na pagpanunungkos ka ko pagtubugay anakan anabiyak na si Muhammad sallallahu alaihi wasallam tigin na bang kadikatawi sunabing ka natigin na diya ka nakataway natigin na antunay kapaparate ang kaun natigin na aman to binubuwatihi walang ara Piarati ako din sukya baluili na nabi. Minsan panada ka na maylay. Wasadak to birisalatihi palang alka. Nagupiyang benar ka na isusugun sa mapiyapan na kami makatuna. Miyatatak. Ano Nabi sallallahu alaihi wasallam. Natigin na sa kansunabing ka sa Muhammad. Na miyag na kasangkuta sa katomama. Na ayan yan nakasiyuma sangkut walimaw Nabi. Natigin na hay pagari po Arab. Naging karakan kung kulaw laa sulagi kung kulaw laa ng mga sarwang kung mga datiran apis meniran sa mga limaw mga datiran sa kanasi ko wallah ba'athani Allah bil haqqi bashira wa nadhira ayabu ini surah kan wallah na mapakarayaga kan sa benar nagumapamanot tulak kan sa mga balas wallah naguso anto na ba ini mga pipya nagumapakiterak na tigil kaya makna niyan na mga tao sa mga siksa wallah Miya ko masu Jibril kasabab pusang kutuwa sa kato mama sa tinahay Rasulallah na inisampay kau unan ko salam so salam yan aswallah na pero ang kasangka na mama abnar din sa tiyarima so para tiyan yan wait na uban yan nakalipati as kaniyan na pag-isip namis alungan na mauri si ikwip on kumaito na taman kumala kami ang galubyan. Na inaloy ron ng Nabi sallallahu alaihi wasallam na miyak kagiraw kutuwa sa kato mama. Ahe nabiyakan ayo hasibuni rabbi yawmal qiyamah o kumatigin na sumarian ako panukad nang ko sa yawmal qiyamah natigin na uway. Natigin na amay kabaginan na sumarian na kanabam. Natinan to na sumari ako. Natigin na upamakabanian rakan sumarian na sudusak. Na ipagisa ka nun, uwan dunia taong surila yan. Allah. Uwat tiyan ng sumarian yan na kansukya pakap maasyatakan. Na ay sumarian ka nun umam sumaapian uwan dunia miyatag. O sumarian yan na kansukaligtakan. Na ay sumarian ka nun so ando miyatag sukalayan ni gagaw. Miyakagula uman sunabisa taman sa miyara masalo. Ang kutwa sumpayan na miyakaumakman sa Jibril. Jatigin na tiro ang kaun. Akatiru wallah asara di kami niyan sumarian dia mi naman sumarian nagusak kaniyan natiki kami abaloy amulay ko akasi ko surga Allah Akbar sama sang kuto agyang kuto sa kato mamana linang ang kuta puso yan na minisampay si ko ars
agyang pabitiraira na gusto Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ino mga descritan. Why? Akbasan ipun sawata na mga ngarapan wala nataman sa pianam na maputi sulupian. Na andem ya tagtu panganitan badikan wala we naswalla nakyalan kuluban ugagaw niyan surarang itian. Why? Lagi dupa maamarawi sisa dan yang panakagabaan na lango na pisusunan na kadubangan at pikiran sa magindan na maadun. Why? We nakagia inna rahmati ghalabat ghadabi surili mo akan nakalang kuluban yan mapapugis yan surarang itakan nakagian dulu su mga para simba puguluko na danian pasin antiora we nasudin sukyang kulod ang puto ayak yarang kirban nasu benar ka inusar su Islam sakang kuba ako Islam na inusar su jihad sakang binasa ako mga Muslim nagito miya kaw mas surarang itu Allah dina. So yang mana ini lagi yang kayak Ramadan na ulan-ulan na ini. Aplimpiw niya na yang kayak masul ng kayak manusia. Kakagi mape kalulog itipang kasagi yung kaelewaw niyan. Na may kauuladan si. Hey, mapasang. Way umaparati ang makaapas. Mapiyap nakigarang kang si asaramat nila kasi. Naswalla. Nada kinangalan niya sagi yung kaya kakakarangyan. Asar at dito. Ay mana niyan. Na limpyo ag yung kaya dalam yan. Nagiyuti mata na pilay no wallah. Giyutin doon naging Ramadan na pangumpian niya naging kaya masul naging kaya manusia. Kakagya aandubi kong piiron na miyatangkat asus sa karokabinto mo manusia na ayamak na niyan na inya na minupusod sa kabayon. Ngalun ka man pamikiran ang kutwa sa katwa sahaba siya ini Abdullah bin Huzafa as-Sahmi. Siya kumasaw amiril mu'minina sa Umar. O kaya pakikubat niyan si isa anto na ini Rome kumasayak inya kaisar betul nila siya Caesar. So ayak kaya po sa nun na miyagiran siya kay ini Abdullah bin Huzafa. Ayak kaya timbulan nun na piyang ang alakag yung putwadat binita ka na kumanaan sa mga kiliyan. Asar po malakaw ba matang kuwang utatin kiyan. Na oriano upaman na kaya pangangalakaw na inibabairan na tigang kutwa dato aasar ang barapaling ka kumaswi ka kuan nga agamaw mga lukustan nagyang kayarong nambut na ka nasosabagi unar kakad so kadatoon nasotamukon nataman ko mga bairon nasadin sa ayaman na niyan na kabaya ka na inilawag pa daw pa ay ini sumbagian na tiga na susang gubang kawamis gedrakan na ayak tumo na di sabah ako mabukas ko agama ko sa sapra mata na piyaka tundug-tundug dato agi ang kutat pangangalakyan sa taman sa ayak kiyoryanon na tinimu sulangwan na mata idabay si isarum na inuan sa 10 kataw nagyang kutuwa 10 na piyaka pagidayda na sama piyaw ni suara na tiadiin sa lalag gusto niyan nasilatan sila na gusto Abdullah sang putwa sakti mana abili gibun na miyagidida ang kutabay sa langaw na idida akas sabapan sa panyakita raga asa kita antos na ipanyakita manguda na inosarian na so Abdullah bin Huzafa na dito makapaprakyan sa banyan dinila ng kutabay oy ayak iorianon na miya karumong kutabay isa tigin na baka panubo ni wa araba ikakanabay ni manusia amata na malaikatay kita kataon na tunay ni kini unaba yun oy na sabaw sa agit tagumpi ang kutap puso yan hey dadin apa suban yan diniliag yung kutwa ipendogun pamamagayan na lingaw sa ginawa o kaisar sa asar buwa awan yan sa Islam na yamanan yan na impugay niya ng kutwa sa upaksaro apakapira ang takpag ng Pilipinas sang kutwa masa na mas malapir kutwa impugay niya kinyakisan o kaisar yan na inot tanong makapanagumtaman sa kabulungan sagyang kaya masulantan anda sabab na ilay ni uman sisitano sagyang kaya muriya masa na sunabi sallallahu alaihi wasallam na daniyan pagmaa miya managadun ang kutwa mapungkulaw-law mga umatyan kumuriya masa at yan
pamakot kanu din magamal, badiru bil a'malis salihati fasayakunu fitan. Pamakot kanu din magamal, sesakuyakan din kamata-mataan na pukat taling umadi. So mga fitna, agyang ko to mga fitna, pukat taling umaki kulubarkano nakakita ilaylil muslim, lagi o sagintas o agagaw ayat tuwanay na malibutang utama na malibutang na ayat tingin na mapungkulaw ang kutwa pagtao na sumuslim na kapitaan na kapir na magabi muslim kiyapitaan muslim magabi mega pirkman aya mana niyan na miyada ang kutwa katatak na uparateya amia suwe nagyang kutwa kayo po. Ama pianda po baka po nagyang kutwa na po nung Datak na niya. Ginan. Ayat tigin na kurian sa giyang kutwa masa. Yabi ako dinahu min aradi dunia kalid. Giyang kutwa pagtaw na pupusaniran sa gamayran kapan tagamay to akakawasaan na dito sanaan si Kudu. Ayat kong guloy at tuhaniran agu-agamayran na supira. Sangkaya masa namin bangurot supira namiyang akwala na kialabong sunian so pagtaw sa sadin sa kabay operak naron miya kauno so kadaklan sa pagtaw oay saya kialipatan niran na sukapong balingan niran si Allah kialipatan niran suguna na uwagama kasarin sa kabay operak naron siran din pono-tonot madiri pa na so karabaw tamapi katugutamian nakatulungan niya nagyang kuto madalamalan nga adun lumulong bayo na anas napamantulang ka rin ng kadinya nung nagtipuan nakakatawa niya na maulugro na miyagong basayabog niya nagyang kaya manusia amiya ka na buso opera na bapiyak ibulang kertanan niya ro kabapa na mga bangkaw nasara da pira ko daya dia dapat tipuan niya nung gini sabab agyang kaya Ramadan na pagumpian niya nagyang kaya masulan nagyang kaya manusia sa ayat ko dalam meneno nagyang kutawalas wallah yun di sabab pamagnaw tanong nagumatinod tanong bulingan tanong si iku agamatan ayat buah bulung agyang kaya magagadang tanwa ragaw na di kabaw hugyang kaya kasus sumakan rakatanwasan at tabtada kapag inataw na wallahi azim kaya bulung ay nakapagagama nakambulingan si ikwalla nakamburan tang si ikwalla ay gida ko ay pon ko mga nakulatan na taman ko mga pangangalot sa karsada na palay baras si bubayrantang na suama usoy na taman ko mga mata na palay bubayrantang si ikwalla na may kagiti mo lawla na odi nakatano budoni wala sulimu yan na kapakayakas katantanong kami baluy na nakapasadan walau anna ahlal qura amanu lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard upamat wala kasumanga tao sangkutoy na bayuran tangasiran malaksiran wala maratiasiran sa titwa kaparatiasin wala na buto na namikiran sumatutong ko pa pangaling garo ulangit napakapumpulan na namikiran sumatutong ko pa mga kabarakatan si kulupa bala santan wala sa mafia pangalintan ko wala pagumanumanan yan sulimu yan rakitano nagusulimu yan sinipo mga datutano na siyapan tanong yan kulangon ng mga ragan na gusto ay daakan o ay na si tanon patapatay ko si wallah wa ala hada aqulu ma tasma'un wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh